bibreed tayo. Ito ang aking breeding tank, breeding bin. Ito yung Mega Box 12 liters na bibiling natin sa SM. So, lagay tayo ng tubig. Ang aming tubig ay deep well, kaya right ka na. Tansyahan tayo mga 3 to 4 inches deep, okay na. Tapos after kong malagyan ng tubig, okay, lalagyan ko ngayon ng gamot. Unang-una yung ating Vitagold. This is the original Vitagold. Nakalagay dito na promotes. Ang gamitin to, saka lalo kapag encourage spawning at 2 cup full, pero hindi naman ginagawang 2 cup, so nabibisit ng mga ganyan. Then next ko tong John Rocks, joke lang syempre. Next ko is yung pangayos ng tubig. This is the AquaCare. So nilagay ko lang siya dito sa Vitagold para madaling gamitin. So ito basic lang din, ganyan. Tapos next natin is ito is methylene blue. Methylene blue, maganda yung methylene blue dahil development of eggs. Kasi maganda to, nakaka-prevent ng mga fungus sa eggs. So nilagay ko lang din siya dito para madaling i-visit. Kaya marami maglagay ng metro. And for the last, itong Zuma Bacterian Fungus. Ito ginagamit ko para yun din, pang prevent ng sakit or prevent ng fungus sa eggs. Tsaka mas maganda sila mag-bubble nest kapag may Zuma Bacterial Fungus kasi malinis yung tubig. So add lang ako ng 3 patak. Yan, patak. Tapos natin for the last preparation ng breeding tank, kailangan na ito. Buong dahon ng talisa. Lagay natin yan dyan. So, ilalagay natin ngayon sa isang lugar na tahimik yung ating breeding tank. Yan. So, makikita nyo, dalawa na yung nakasetup ko dyan. Lalagyan lang natin sa rider sa gitna. Cartings para hindi magkakataan ng pera. So ayan, bali nakaset na yan dyan. Ngayon ay alas 6 ng gabi. So overnight yan hanggang bukas, balikan na lang natin. And so bali na set up ko na yung mga breeding tank ko. So ayan, plastic bins, 12 liters, talisay dyan na. Tsaka ito pa yung dalawa. Yan. So balikan na lang natin siya bukas. So update tayo. So ngayon ay 8:49 AM, October 21, Friday. Kahapon sinet up natin tong breeding tank. Tapos ito na siya ngayon. Medyo greenish na yung tubig kasi naghalo na yung talisay at methylene blue. Tapos ito yung sa kabila. Ito hindi pa rin green, pero okay lang yan. So,
Bali ngayon, ang gagawin natin is papakainin pa din yung pair umaga tsaka hapon, tsaka natin sila ilalagay dito sa pin-repair nating tank. Update ulit mamaya. So October 21, 4:37 PM, nandito tayo ngayon. Na-set up ko na yung breeding tank. So andito na yung mga chimney. Gumamit tayo ng Wilkins bottle na pinutol lang. Siguraduhin lang natin yung chimney na may space sa tubig, hindi yung pantay lang. So ayan, may mga chimney na yung ating breeding tanks. Okay, so lalagay na natin yung mga breeders. So nakuha na natin yung mga breeders natin. So ang next step na gagawin natin sa breeding tank ay tatanggalin natin yung lumang talisay. Ayan. Pag natanggal na, syempre maglalagay tayo ng panibago, ng size na 2x2 lang, para siya yung magiging anchorage ng babaw niya. So lagay na natin dyan, lagay na natin dyan sa ibang tanks. Tapos yan, lalagay na natin yung breeders natin. So syempre, obviously, yung male bass, tapos yung female natin sa loob ng chimney, yung chute. So bali, ayan na sila. Na-set up ko na rin yung iba. Sa loob ng chimney yung female, sa loob ng chimney. Bali ganyan lang yung setup ko. Kung mapapansin nyo, walang takip, kasi mas prefer ko na ngayon walang takip, kasi mas sanay sila sa environment sa paligid nila. Kumbaga hindi sila sanay na silang mapulabo, kaya kahit may padaan-daan tao, doon pa lang sa courting stage sanay na silang may padaan-daan na tao. Kaya pag breeding, hindi na sila ganun ka vulnerable sa bulabog, kaya nagkaka-problema. So ayan, papabayaan ko lang yan hanggang bukas, tapos update tayo bukas ng umaga kung tatanggalin na natin yung chimney o hindi. So, good morning guys, October 22, 6:30 AM. Ito na yung breeding setup natin. Makikita natin na nakagawa na ng bubble nest yung mga male. Yan, so ang next na gagawin natin ay tanggalin na yung chimney para makapag-start na sila mag-breed. Tanggalin natin. Okay, update tayo ng breeding. Kanina na tanggal na tayo ng chimney. So nag-start na rin sila mag-breed. Tingnan natin kung dun sa apat kung ilan yung nag-breed. So yung first, wala pa. Malaki pa rin yung tiyan ng female. And
ng egg sa BBM kaya wala pa to. Yung pangalawa natin, malaki pa rin yung tiyan ng female, pero may nakita akong isang trace ng egg. Pero dahil malaki pa yung tiyan ng female, di muna natin tanggalin, tsaka tingin ko hindi pa na ilalabas lahat ng egg, so dyan pa rin sila. Dito sa dalawa, ito yung medyo madami na. Itong isang pair na to, madami ng eggs. Tapos yung female, nasa isang tabi na lang. Then yung male, nagbabantay ng nest. Okay, so success na to. Tapos itong pangalawa, dami na ding eggs. Kita naman natin. Ayan, so ito yung female, payat na rin yung katawan, ibig sabihin tanggal na lahat ng nailabas na lahat ng eggs sa katawan. Tapos yung male nandun sa ilalim, nagbabantay yung nest niya. So gagawin natin dito, since tapos na tong dalawang to mag-breed, tanggalin na natin yung mga female para makapagpahinga na yung female. Pagtanggal, yan yung high net. Tapos ulihin. Tapos lagay nyo sa tank. So yung second natin, so papabayaan na lang natin tong eggs tsaka yung tatay. So papabayaan na lang natin yung tatay na halagaan yung eggs nya na hanggang mapisa, then hanggang mag-freezing. So ganyan pa rin yung setup ko, walang takip yung taas. Ngayon lang sila. Okay, update ulit tayo bukas kung anong nangyari pa dun sa dalawang natira pang nakasalang, kung magsasucess ba o wala pa rin. Update tayo October 23, 10 AM. So kahapon simula mag-breed yung mga pair natin. Okay na natin. Okay pa naman. Kasi medyo nakasabi ng eggs. Okay na. Okay. Pangatlong pair, parang di pa rin nag-breed. Wala pa rin. Tapos nanikis yung bubble nest. So malaki pa rin yung tiyan ng female. Baka mag-fail to, pero okay lang. Tapos yung pang-apat, eto, kakatanggal ko lang yung female nito. Kanina nakita ko yung female, payat na yung tiyan, kaya success to. Tapos nakabantay sa ilalim yung male. Hindi nga natin kita yung egg, pero ang basehan natin dyan is kapag nakita natin payat yung tiyan ng female, tapos nasa isang sulok, malamang yan, nag-take yan at successful yung breed. So as of now, naka 24 hours nang magkasama yung mga pair. Dalawa dun sa apat na pair natin nag-breed within 24 hours. Tapos yung pangatlo within 24 hours din. Tapos yung isang pair na lang ang hindi nag-breed. So kapag bukas to, negative pa din, baka i-recondition ko na lang. Kasi medyo matanda na tong pair na to. Tinesting ko nang baka mag-breed. Update na lang ulit. So update tayo. Ngayon ay October 26, Wednesday. So tinanggal ko na yung mga male, mga tatay. Kung mapapansin nyo parang wala, pero
Maraming mga fry dyan. Nalangoy-langoy. Race wheel. Bali sa apat na sinalang ko, isa yung nag-fail dito. Ito, tsaka yung mga fry. So, after ilang araw, magiging ganito yan sila. Yung papansin nyo, yan yung iba kong fry. Hindi masyadong makita. Yan. Hindi lang sila masyadong makita, pero yung kinakain na lang nila dyan, yung mga BBS. So, bali, ganun lang ang breeding. Umiikot lang dun yung breeding. Ang importante, pag nag-failed, wag susuko. Breed ulit. Yan talaga sa beta. Hindi palagi success. So, tuloy-tuloy lang natin ang pag-breed. Yan. Try. Kita na. So, magiging ganyan sila. Pag kumain na sila ng BBS. Yan yung BBS sila. Ikot lang eh. Breed, race, groom, show. Ayan tayo. Asian Beta Alliance, ABA Cavite. Signing off. Bye-bye.